sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Hana. Napasulat po ako kasi nagigilty po ako. Buntis po kasi ako ngayon pero hindi po ako excited manganak. Kung bakit, hayaan niyo pong ibahagi ko sa inyo. Childhood sweethearts po kami ni Carlos. Nagsimula kami bilang simpleng magkaibigan sa kalye. Naghahabulan hanggang mag-amoy pawis. Naglalaro ng kung ano-ano hanggang tawagin kami pauwi ng mga nanay namin. Hindi ko akalaing ang batang laging nangaasar sa akin noon ang magiging unang lalaking mamahalin ko ng buong puso. Habang lumilipas ang mga taon, siya na ang naging best friend, kakampi, at tahanan ko. Lumaki kami ng magkakasama. Habang nagbabago ang mundo sa paligid namin, isang bagay ang nanatiling pareho. Kami yun. Hanggang college, hindi kami magkahiwalay. Sabay kami nagpupuyat para sa exams, nangarap na makapagtapos at humarap sa bawat pagsubok. Kapag gusto ko nang sumuko, siya ang unang humahawak sa kamay ko at nagpapaalala na konting tiis na lang at darating din ang panahon namin. At dumating nga. Pareho kaming natanggap sa trabaho. Hindi man marangya ang buhay namin, sapat na ang bawat araw basta magkasama kami. Tuwing sweldo, lagi niya akong sinosorpresa ng paborito kong pagkain kahit alam kong nagtitipid siya. Kapag umuulan, susunduin niya ako kahit kailangan pa niyang bumiyahe ng malayo. Kapag may problema ako, yayakapin niya ako hanggang sa maging handa akong magsalita. Hindi siya perpekto pero pinaramdam niya sa akin ang pagmamahal na hindi ko kailanman kinailangang pagdudahan. Hindi siya palasigaw, hindi siya nananakit, hindi niya ako pinatutulog nang may tampuhan kami. Gabi-gabi bago kami matulog, lagi niya akong pinapangakuan na anuman ang mangyari kinabukasan, magkasama kaming haharapin ang lahat. 5 taon kaming naghintay bago nagpa siyang magkaroon ng anak. Gusto muna namin kasi na maging handa. Gusto naming maibigay sa magiging anak namin ang maayos na buhay na deserve niya. Kaya nang makita namin ang 2 guhit sa pregnancy test, naiyak kami sa sobrang saya. Paulit-ulit niyang hinahawakan ang tiyan ko habang umiiyak sa tuwa at paulit-ulit na sinasabing ito na ang pinakamagandang biyayang natanggap namin. Mula noon, mas lalo pa siyang naging maalaga. Hindi siya pumapalya sa kahit isang prenatal check-up. Tuwing gabi, kinakausap niya ang baby namin. Pinapakiusapan niyang wag akong masyadong pahirapan. Sa tuwing nakikita ko ang saya sa mga mata niya, lalo akong na-e-excite manganak. Nai-imagine ko na kung gaano siya magiging mabuting ama. Nakikita ko na kung paano niya tuturuan ang anak namin na magbisikleta at sigurado kong ihahatid niya ito sa unang araw ng pagpasok sa paaralan. Nasasabik na akong bumuo ng isang masayang pamilya. Pero minsan, nakakainis talaga yung may mga plot twist, no? Yung akala mo masaya na. Okay na Tapos may biglang pero. Downer. Sina-scroll ko nga yung kwento, tinitignan ko, gaano pa ba ito kahaba? Kasi parang walang problema. Pero eto na. Oh. Pero minsan,
Isang tawag lang ang kailangan para sirain ang lahat ng pangarap. Oh, yung mga marites. Nilakasan ng radyo. Gumalaw yung tenga. Correct! Wala akong lakas na ikwento kung paano siya nawala. Oh, ang alam ko lang, isang umaga, magkasama pa kaming nag-almusal. Hinalikan niya ako at ang tiyan ko bago siya pumasok sa trabaho. Pinaalala niya sa aming mag-ina kung gaano niya kami kamahal. Hindi ko alam na yun na pala ang huling pagkakataong maririnig ko ang boses niya. Hindi na siya nakauwi. Hindi ko matanggap na wala na ang lalaking kasama kong mangarap simula pagkabata. Pagkatapos ng libing, umuwi ako sa bahay naming puno ng alaala. Nandun pa din ang paboritong tasa niyang hindi pa nahuhugasan. Yung tsinelas niya nakapwesto pa din sa tabi ng pinto. Yung tuwalya niya nakasabit pa din sa banyo. Yung unan niya nasa tabi pa din ng unan ko sa kama. Hala, nakakaiyak naman. Ano ba yan? Napakaraming emosyon naman ng kwentong to. Kanina tawang-tawa pa ako kasi naisip ko marites. Ay, minsan napapatingin ako sa pinto at umaasang, ay, papasok siya ulit, gaya ng dati. Habang lumalaki ang tiyan ko, lumalaki din ang pangamba ko. Paano ko palalakihin ang anak namin nang walang ama? Kapag gumagalaw ang baby sa loob ng tiyan ko, naiiyak ako. Naalala ko kasi kung gaano kasabik ang daddy niya na maramdaman ang bawat sipa niya. Habang papalapit ang due date ko, lalo kong nararamdaman na may isang taong dapat sana nasa tabi ko. Dahil wala siya, para bang may bakanting espasyong hindi na mapupunan. Pinipilit ko naman pong bumangon araw-araw at mabuhay para sa anak namin. Pero nahihirapan po ako. Paano ko po ba sisimulang buuin muli ang sarili ko habang araw-araw kong dala ang lahat ng alaala ni Carlo? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Hana. Hala, pang patay ba yung song na yan? Hindi ko alam. Tinugtog ko lang, nakita ko ng paalam na Siguro kasi pagka talagang meron kang dinaranas, lahat ng kanta, may Yes. ibang, kasi kasi napapakinggan naman natin lagi itong kantang to pero I never thought of it. Siguro dahil Sumakto sa kwento kasi. sumakto siya sa kwento but it may be for a heartbreak, but Oo. it really is parang, parang biglang Oo. panghiwalay, Oo. pangpaalam na. Ay, nako. Kakaiyak naman. Napakabigat ng ano kasi we are expecting na Ang in-expect ko kabit, yung tawag, may parang third party. may third party, yung mga ganun, yung mga Oo. usual. Ayoko ng ganito, gusto ko yung mga usual kabit. Charot. Oo, kasi ang intro ni Hana, buntis siya pero hindi excited naman. Oo, di syempre tayo, alam na natin yan. Oo. Pag hindi excited, ibig sabihin may nidiscovering hindi maganda. Oo. Di ba parang ang iniisip ko, parang it's the end of a fairy tale. Talagang hindi talaga totoo ang Prince Charming. Yun yung mga naisip ko Hindi ko na in-expect yung plot twist. Again, for context po,
For the longest time na nagbabasa po kami ng kwento na Mahiwagang Burnay, we never read it in advance. Para ang reaction po namin ni Diego Bandido would be raw reactions, Raw. diba? So, kaya hindi namin, baka sabihin nyo naman, para naman tangang dalawa to, nabasa na nila yung kanina eh. Bakit ngayon lang sila nag-react na ganyan? Hindi po namin nabasa. Wala po kaming Wala alam. po kaming alam tungkol sa magiging kwento na Mahiwagang Burnay. And this is one of those na shocking for us. To Hana, I honestly do not have the right words to say to you. Hindi ko talaga din alam kung, 'di ba? Ayoko sabihin okay lang 'yan kasi hindi naman talaga Hindi okay. talaga siya okay. Ayoko naman sabihin will ni Lord ang lahat kasi mahirap yang tanggapin sa ngayon. I mean, yes, maybe at one point kung kailan mo siya maiintindihan kung bakit siya nangyari. Siguro Diba? ang pwede nating masabi is yung yung may mga pinagdaanan tayo. Iba man yung pinagdaanan namin, siguro based on our experience, parang nakita namin talaga na may purpose talaga si Lord sa mga nangyari sa amin. Correct. Sa mga hindi magandang nangyari, Oo. yun eh. I mean, yung mga negative things that are happening in our lives, mahirap siyang isipin that Na- it's God's will. Na Eh. hindi rin maintindihan. Yung kay Princess na lang, di yung ba? sa anak ko na lang, di ko rin maintindihan hanggang minsan iniisip ko parang ba't nga naman kailangan niyang daanan, Oo. di ba? Yung mga ganun. Pero madami din kami mga realizations after. So, one thing's for sure also, Hana, na yung baby is isang pagpapaalala sa'yo na minsan sa iyong buhay, at hindi naman mawawala yan nagmahal ka ng totoo, at yung batang yan ay resulta ng pagmamahal na yun. Yan. It's a blessing actually. Blessing, oo. Ang binabanggit niyan sa Bible na ang mga anak is a blessing from God eh. Kahit minsan masakit po sila sa ulo at mahirap Oo. maisipin na blessing sila. Yes. Pinagagaan lang namin, Hana, no? But really, babies are blessings. So, hindi ka rin naman namin masisisi kung ngayon na parang you don't feel excited kasi paano nga naman mag-isa ka na lang bigla, 'di ba? Pero definitely that baby is a blessing. Yeah. And we pray and we hope that when the time comes na lalabas na siya sa mundo ay kahit pa paano medyo okay ka na, 'di ba? Para maibigay yung pagmamahal na deserve naman ng baby na yan na blessing. Isang souvenir, 'di ba? Paalala mula kay Carlos. Hindi na ako talaga magdedwell on how you should feel kasi feelings mo yan at valid yan. Proseso At siya proseso yan na Na pagdadaanan. pagdadaanan mo. Siguro isa lang din talaga itong pagpapaalala sa lahat that life is short and that anything can happen, and yun nga, and a phone call can change your life. Totoo yun. Kaya naalala ko lang kahapon, 'di ba, in-interview natin si Daddy Dax ng Yes. Love Radio Jensen. Kung hindi niyo po napanood yung interview, yung video namin with Daddy Dax. So siya yung survivor. Doon sa gumuho po. Na building ng Love Radio Jensen. Jensen. Alam po natin yan kasi last month talagang nag-trending yan all over the news. And katulad nung kwento niya na ang sabi niya kahapon was ang unang inisip ng partner niya at saka yung kapatid niya is paano kasi alam nilang nandoon. Oo. 'Di ba? Yung worry. So isa lang pagpapaalala na anything can truly happen. Who would have thought? Si Daddy Dax nung pumunta siya na at pumasok sa opisina, hindi na nag-selfie siya. Correct. 'Di ba? Regular thing to do. Who would have thought na 'di ba guguho yung building kung saan siya nagtatrabaho, 'di ba? So ganun din dito kay Hana na who would have thought that a phone call will change your life. So it's just a reminder to everyone that it's important na yung now, yung present na meron tayo ngayon ay i-appreciate natin. Let's be grateful, let's be thankful, let's spread the love. Yes. 'Di ba? Let's forgive, mga ganyan. Kasi wala po tayong assurance na uuwi pa sila mamaya. Wala po tayong assurance na meron pa tayong mamaya. Wag na ibang tao Lagi tayo Correct. nagtuturo na ibang tao. Tayo din mismo. Yeah, oo. 'Di ba? So, yun, siguro, Hana, wala kaming exact words to make you Yes, feel wala. good, make Wala you feel talaga better, na mawala yung sakit na nararamdaman mo. Kasi, normal yan and you have to go through sa process. Siguro, ako may sa POV ko, I could give you siguro a perspective na lang na unang-una ako naniniwala ako na
from the word of God na sinasabi na wala namang pagsubok na ibibigay sa atin na hindi natin kakayanin eh. Pag dumating tayo sa panahon na hindi natin kaya, Kakapit tayo. gagawa ng paraan si Lord Correct. para makayanan mo. Nandiyan ka pa rin sa problema. Mhm. So, ito yung perspective na posible na nakikita ko na may reason kung bakit yung bata nandyan sa'yo eh. Mhm. So, what if tingnan mo yung scenario na kung wala na yung anak, wala pang baby, wala pa si Carlo. Correct. Kahit pa paano nga nag-iwan eh. Yes. Nag-iwan, may bakas. Oo. Baka nga yung nunal ni Carlos nandun pa rin sa eksakto nunal kung nasaan Oo. yung balikat ng anak mo. Yung mga ganun bang? Kaya ako nangyari talaga lahat ng bagay na nangyari, may purpose. Though hindi mo maiintindihan. Yes, correct. At Kasi this napagdaanan point, din namin sa mga matitinding dilubyo sa buhay namin. May nagsasabi din sa amin, may purpose yan. Hindi namin makita during that time. during that time. So, Kung we just bakit. trust the process and then pag nalagpasan mo nang, dun mo na lang marirealize na, ay oo nga pala, kaya pala nangyari yon dahil eto kasi again, life is a puzzle. Correct. Yung ibang piece hindi pa nangyayari kaya hindi mo Kaya di pa maintindihan. mabuo. Hindi mo mabuo. Sabi ng isang kakilala kong pastor, hindi ko makakalimutan, at the lowest point of my life, sinabi niya sa akin, to trust the Lord even in the dark. Yeah. So, kahit na alam namin na you are in a very, very dark place right now, but trust the Lord that He will see you through. It's not going to be easy. Hindi namin sinasabing magiging madali, pero at this point, kapit ka kay Lord. Tama. Tama ba, Drew Menor, ang pinakamagaling na stylist Yeah. na nakatutok sa atin? Tama ba, Drew? Ayan, basic yan! Basic! That song was Ayun, Hannah, again, isang mahigpit na yakap sa'yo. Ang naisip ko kay Hannah para sumaya siya, message mo ako, bibigyan kita ng libreng assessment. Yan. Kasi meron akong isang kakilala na going through parang rough roads din. Tas hindi niya, basta parang very down. I feel like kasi if you know kung ano yung malakas sa'yo, kung ano yung strength mo, baka kahit papaano, Oh, as a coach siya. Oo. Kahit papaano is makatulong lang ito to uplift your feelings. Hindi man agad-agad, but it's a proseso naman po 'yun, pero 'yun. So, yung kakilala ko, sabi ko bibigyan ko siya ng ng access codes to that. So, ganun din doon kay Hannah. Pagka message mo ko, bibigyan kita ng oras. Ayan. Yan para hindi Ipoproseso ko ipoproseso yung yung kamatayan kasi Oo. hindi ko yun kaya. Ang ipoproseso mo is Yung strengths na stress meron mo na ka. gagamitin mo para makabangon. Correct, Ayan. yun yung ipoproseso natin. Yun yung itatry nating try, kasi hindi, bibigyan kita ng oras, diba? Pero I will still use the word try. Kasi ayoko naman mag-overpromise yun. So, Try kasi, again, matindi ang pinagdadaanan. Hindi correct. to normal na, sige, take ka ng true, eh. Oo. So, baka nga wala ka sa condition to take the assessment, Yes, ganyan, I would understand. Pero this is something that I will give to you for free. Para at least pagka alam mo kung ano yung strength mo, parang alam mo yung kung saan mo huhugutin, kung ano yung natural para sa'yo, na huhugutin mo at this very, very trying time. And yung mga strengths natin are the gift from God. Lagi po nating tandaan yan. Kung minsan, Correct. hindi lang natin nakikita kasi hindi saka natin alam. Wala lang pangalan. Hindi Oo. natin alam na, Pero kaya pala ako nangyayari na ganun. siya. Oo, Oo. kaya pala ako ganun. So may name pala Oo. siya. Ang strength na ito pala ay communication. Ang strength na ito pala ay harmony. Tama. Mga ganun. So, yun pwede ko mabigay sa'yo. Yun definite ako dyan. Pero kung ano yung advice on the death, ganyan, wala akong mabibigay. Hindi ko talaga. Hindi ko kaya. Lagi ko naman sinasabi yun eh. Pagkalimbawa, ang kwento Mahiwagang Burnay, mga kamatayan, mahirap eh. Hindi mo kasi pwede sabing okay lang yan kasi Kaya hindi naman nga. talaga okay. O kanina nga, tawa ka pa ng tawa Kaya nung nga nalaman mo eh. nung may namatay, di ba? Biglang umiyak ako, di ba? Oo. Ay, oh So, well. Hannah, we will pray for you. We will Yeah. pray for you. That you will see this through. Oho. Tulad ng mga iba na dinaanan din yung mga madidilim, di ba? Nakabangon at nakita din ng liwanag. In time, in God's perfect time. Sa it ngayon will lang, happen. mabigat talaga, hindi madali ang lahat. So, just weather the storm. Ayan. Yes. Oo. Salamat, Hannah, for sharing your story with us. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka rin kwento na pwede mo i-share sa amin. Huy, pwedeng comedy, ha? Pwedeng comedy ang i-share sa amin, ha? Oo. Pwedeng nakakatawa. Hindi naman kinakailangan seryoso. Hindi naman kailangan nakakaiyak lagi. You can email us, send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com.
gmail.com. Hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido, na lagi po nagpapaalala sa inyo, whatever you do it all for the glory of God. At ako naman ang kumikinang ina mo, ang babaitang sa sobrang tindi ng pangadighay lang ang pahinga. Ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!